Morning mga kabro. Kumusta po? Kumusta po kayo? Okay. Ngayon po Sabado ng umaga, alas 4, madaling araw. For today's vlog po, magta-try tayo mag-crabbing. Baka po may makuha tayo crabbing. So samahan niyo po ako. Crabbing po tayo. Pero umulan po kagabi, kaya try ko lang kung may makukuha ang crab. Hindi madumi ang tubig, so baka po makakuha tayo ng crab. So samahan niyo po ako mga kabro. Babay po muna, kita po tayo doon sa pagkakrabingan po natin. Ayun mga kabro, dito na tayo. Dito na tayo sa New Brighton Pier. Ayan. Po tayo nagkakrabing. Umaga po, dilim pa ang paligid. Ayun o. Pandilim po. Ito yung New Brighton Pier. Ayan po. Ayun yung dulo. May kasama na akong namimingwit na sa dulo. Yung ko may huli na siya. Hindi ko alam kung Pilipino o Tagalog ka. Ayan o, ayan. Yun po yung parking lot. Dilim pa po. Kalalagay ko lang po ng trap. Ayan. Panghuli. Ito yung lubid. Mayroon po yung cage doon sa baba. So, maya maya titingnan natin kung may huli. Pero mukhang maganda naman tubig. Hindi masyadong malakas ang alon. Baka makahuli tayo. Okay. Po mga kabro. But for now, lakad-lakad muna tayo para ma-exercise ang mga buto-buto. Ayan o. Dilim po. Madilim pa mga kabro. 4:30 po ng umaga. 30 minutes lang galing sa bahay yung biyahe ko. May bilis, walang sasakyan eh. Ayan. Medyo mapag dahil taglamig na po rito sa New Zealand. Ayan. Autumn na po. Sunod niya winter. Mga winter, may another 1 week or 2 weeks winter na po rito. Parusa na naman. Tiis na naman ang lamig. Ayan. Sa pier. Dami pong tao pero mamaya marami pong tao rito. Mga nagja-jogging. Si Sunday po ngayon. Maraming magja-jogging dito siya. Ayan. So meron po kaming long weekend kasi rinig nyo yun? Lakas yung alon. Holiday bukas, Lunes. So pahinga pa rin po bukas. Habang pahinga. Okay. 2 days off. Padilim po ng padilim. Padilim. Yan lang. Winter in New Zealand. Yung malamig na. Pero ngayon di pa gaano. Manipis pa yung jacket natin. So update ko po kayo mamaya pagka meron tayong pagangat ko nung cage. Ano lang, mataas na yung 10 minutes. Pagka may crab, may huli na po yan. Pagka wala, sorry. Okay, at least trinay natin. Bye-bye po muna. Bye-bye. Ngayon mga kabro, alas 6 na po ng umaga.
wala pa rin po tayo nahuli. Maliliit po, maliliit yung crab. So, tapos magalaw yung tubig. Yung trap ko dinadala sa ibabaw, so hindi makakahuli. Kaya mag-stay pa rin po ako. Punta ako dito sa medyo mababaw lang ang tubig. Kaya, pero maalon. So, check natin kung makahuli pa tayo. Stay pa tayo mga isang oras pa siguro. Ayan. Malapit na pong magliwanag. Kasi alas 6 na po. Mga alas 7 ang sikat ng araw. Ayan. Abang-abang po. Bye-bye po muna. Ayan mga kabro. Doon nakikita na yung liwanag. Ayan. Lapit na pong sumikat ang araw. Yung dagat naman, palto tide. Ayun, layo na po. Kita nyo. Maliwanag na mga kabro. Ayan. Pero maliliit pa lang huli natin. At tingnan po ulit natin kung may mahuli ulit tayo. Okay, ito natin, take natin ang dulo. Ito po ako galing. Yung dulo. Bye, datok na bihog ah. Malapit. Aga po kasi ako nagising ako na alas 3. Sumalis ako no 4. Ayan. Meron na rin naglilinis. Ay, sikat na ang araw. Kasi nga, buti po maganda panahon niya. Kagabi umulan malakas. Tapos may kidlat, may tunog. Wow, parang Pilipinas lang. Okay, tayo po karon. At tayo. Okay. Ang maganda po rito nakakapag jogging. So may exercise natin yung katawan natin. Hindi laging nasa higaan. Yan. Kailangan natin ng exercise. Paano lumakas ang katawan. Ayan. So nakikita na yung dagat kanina sa bangin. Okay, may nakikita tayo. Lapit na tayo sa ating crab. Hindi ko makikita sa inyo kung paano kayo nihila. Wala akong taga-beauty. Mga kasama ko sa bahay, tama, humihilig pa. Hindi sila magising na magaling araw. Kaya solo tayo. Solo vlog. Bilig ng bundok. Bilig. Okay. So, bye-bye po na. Ayun mga kabro. Nag-pack up na po ako. Maliliit po yung nahuhuli ko. Hindi pa siya allowed kunin. So, hindi siya pasado sa size. So, pack up muna po. Maliliit po yung crab. So doon po tayo galing tonight. Ayan, lapit na po yung araw tonight. Tapos yung tubig malayo na, follow tide na po. Tapos magalaw, madumi yung tubig kasi umulan, siguro walang mga crab. So uwi muna po tayo mga kabro.
Mangabang po tayo kung ano pang magiging magagawa natin mamaya. So uwi muna po for now. Sayang lang yung time natin dito. Hindi tayo nahuli. So ang maganda po na nakapag-exercise tayo. Nagising ng maaga. Ayan. Kita natin yung Bukang Liwayway. Ayan mga kabro. Ang ganda po ng dagat. Ang ganda sa tabing dagat. Dagat malabo. Kasi nga umulan po agad. Maraming mga dumi-dumi. Marami na pong siya. Dito muna tayo kasi mamaya maraming pupunta dyan sa Bantayog na yan. Nag-aalay sila ng bulaklak para bukas kasi ang sakboy. Ang sakboy po rito. Pararangalan nila yung mga ano tawag doon, yung mga sundalong lumaban sa World War II. Mga sundalo rin po silang lumaban at tumulong sa gera punta sa Japon. Tumulong sila sa Australia. Kaya so ano po, bagay po muna mga kabro. Abang-abang tayo mamaya kung ano pang magiging magagawa natin para vlog natin mga kabro. Ayun po muna tayo. Please nakapag-exercise po tayo. Nabalat-balat yung mga buto kahit malamig. Ayun yung kahit ko. Nakabarada. Makapag kapi-kapi o kaya tsaa-tsaa. Kapi, huwag kapi kasi nag-vlog tayo. So, tea na lang, tea. Okay. Ayan, kotse na po tayo. Tayo sa kotse. Tayo mga bro. Bukan natin yung mamimito pero walang pahay. Gamit lang ako ng door natin kung makakahon tayo. Mga pang lang po mga kabro. Ayun mga kabro, tapos po tayong mamimit. Pero wala pong ayos lang po, exercise lang naman. Nakaglibang-libang po tayo sa beach. Dito po ako. Ayan. Ayun. Dami kabayan po na babayan natin na nangunguli ng pangkulam. Sila. Ito po ba? Mas sulo yung vlog na walang huli. Uwi po muna tayo. Pero ang ganda ng panahon. Ganda ng dagat. Bahay tayo na siya. Pinatayo ako na doon sa South Brighton.
diesel lang kaso yung dalawang kasama kurang takot sila sa tubig, naglayasan agad. So yan, salamat po pala sa mga tuloy nanonood ng vlog natin. Salamat po sa suporta nyo, saglit na panonood nyo, pag-click sa channel ko. Salamat po ng marami. Please support my channel po. Subscribe po. Malaking tulong po sa akin yun, mag-subscribe sa channel natin. So, para po tuloy-tuloy tayo sa paggawa ng video. Kahit wala tayong huli, at least ayan, napakikita ko naman sa inyo kung ano kapaligiran meron ng New Zealand. Gawa ng mga bayan natin, lunis po yun dahil holiday. Ayan sila. So patindi na po kasi yung kasama ko, bagong opera, kaya hindi siya pwede magtagal. Natutunan sila sa sikat ng araw. At ito yung mga sino po sa inyo kumakain yan. Marami po dito yan. Doon nga lang kasi lagi po yun. Salamat po ng marami. Hanggang dito na lang po muna ang vlog na to. Thank you for watching. Thank you for watching, and God bless you po sa ating lahat. Ingat po tayo yan. Lahat ng mga nasa buhay.